Good sa iba, yes, and good evening, sa iba. Good afternoon, din sa iba, wherever you are joining us from. Okay, we're recording now. Um, can we uh, share the screen? And I hope my audio is good, no? Everyone can hear me? Yes. All right, so if you're here, uh, you're definitely interested to know more about uh, our topic for the workshop, which is again going to be a three day series. Three consecutive days to so this is our day one, 8 p.m. Um, April 10. We're gonna see each other again tomorrow for the second day and for the third day. And um, if you're here tonight, guys, make sure that you're here um, tomorrow and Friday because there's no um, replays, at least for the time being, that will allow you to catch up. Okay, see yeah. Um next. So some reminders lang. Um, again, um, since this is a workshop nga, we really need your full focus attention on what's going to be discussed because if you don't listen, you're not going to be able to follow pag-execution time na. So just kindly remove any distraction. And usually, mga ano lang naman yan, cellphones natin. Yung iba lang ko nag-work, so kung kaya siguro i-mute, um, then please do so. And then have some pen and paper handy or a notebook maybe. And yeah, may too kayo hopefully beside you. And um just listen well, absorb what you can, take down notes. If you have any question at any point, drop them in the chat. Uh, we will be able to monitor them, naman, but we did not stop the the learning session to address them. We will address all questions, the latter part of the call. Okay. Next. So uh why are you here? So if you're here tonight, it's either Number one, uh, you probably are a freelancer already, maybe a VA um, who wants to upskill because you know with you know new added skills you'll be able to charge more. Or maybe you are a freelancer, but you just want to get a better handle on the projects that you're managing for your clients or the tasks that you're doing, or baka nga may agency you or a small team and you just want to you know know better how you can manage projects then maybe that's why you're here. Yung naman from corporate or nasa corporate pa. Uh, and for the longest time, maybe you guys want to um, transition to freelancing and measure na-overwhelm kayo sa dami ng choices. So that's why. Um, and, when, and then when you heard na part ng obm si project manager uh, project management then maybe that got your attention and you're curious to know how knowing this skill especially if you already know it um, can help you transition and get started as a freelance so quickly lang in the chat can you let us know guys um which of those are you like VA ka ba wanting to upskill agency owner or business owner na gusto lang mas maintindihan paano mag manage ng projects or are you from corporate looking to transition so but yeah just the keywords guys so let us know ayan upskilling majority i think transitioning naman si Donna. si may upskilling all right sige x corpo got that thanks everyone um next yan so if you resonate with the statements i mentioned earlier then you're in the right call however baka lang may naka may naligaw so this call this workshop is not for you if you're already an expert project manager, and you're not open to learning, and you're just here to criticize uh, whatever is gonna be um, taught here. So if that's you, if that's your intention, that's really bad, and that's so sad. So please leave the room. Um, this is not for you if you are a webinar junkie. What I mean by that is, make kayong um attend ng ano mga webinars, mga workshops, um course hindi, hindi course hoarder eh, webinar information hoarder kayo, but you never get to execute. So if that's you. Uh, sayang. Um, I hope if you choose to stay, talagang ma-implement ito. Otherwise, if you're just a junkie, then please leave the room. And if you cannot commit for the next three days, then this is not for you. Kasi every day na lang, namimiss mo, maku-fomo ka. So unless, unless um, you really can commit, In the next three days, kaya namin siya ginawang gabi, guys, para alam namin like yung mga nasa corporate nakauwi na hopefully um and yung mga nagwo-work din na freelancers hopefully wala namang masyado pang work kung night shift kayo around this time or tapos na kung morning shift kayo all right so um again if you if any of these three um describes you then you know think if you want to stay or leave the room the door is open naman now next Again. So after our quick intro of the house rules and some reminders because um, we're very intentional that with people that we want to include in our space and these are people who are really um, open to learning, open to um, to be coached, um, open to be challenged with you know with their beliefs and practices. Um, and if you're here, I hope you're ready to get started with um our PM 1 on 1. Well, Ano title ng webinar natin? I forgot. Um, master, a uh, double your income by mastering project management skills. So if you're ready na, just type one in the chat and we shall start. So what time na ba? Oh, six minutes lang yung intro ko. Okay, you shall hear me speak later na sa dulo ng call because I shall give the room to our speakers for today. Which you probably know now due to the emails we've been sending. And if you're part of the group, then you probably know them already. But of course, uh, let me still introduce these ladies. Um, Next. Ayan, bago set expectations. So, what can you expect? So, di ba three days to. Just for today, uh, we promise um, in the uh, post that we did, now you're, you're, you're gonna learn the uh, mindset, the skill set, and the tool set that you need to become an effective project manager um, that will allow you to have the confidence to actually find a client after uh, this workshop. But for day one, just to manage everyone's expectations, these are the things that we're gonna be covering. Of course, um, project management uh, in the online space and how it's different from corporate, how much PM earns online and in corporate, uh, just showing you the difference and what's possible as well. And what are the important skills about our project manager and the methods that Better use um, in project management that you could immediately implement uh, with your clients uh, freelancing. All right, if that everyone is good and clear with that, uh, let's proceed. So, yeah, I'll just uh, give the floor to our instructor, instructors for tonight, which are Yan and Kai. Ladies, go ahead. Ayan, hello everyone. Magandang gabi yung lahat. Hindi ba ako Ganito yata kasi this is our official ano, talaga um workshop no kasi we've been uh asked to we've been invited sa sa ibang mga courses but those are like more of parang informal setting but this one talagang uh, puhunan kasi namin ditong tatlo is dugo pa sa <laughs> tat puyat yan but yan okay so first of all um of course i would want to introduce myself okay so Yeah, sino ba ako, no? I'm Vien. So, as you can see, um, medyo may storytelling tayo dito, guys, ha? Yan yung team na hinandle ko first, no? Um... Yan, uh, galing akong call center in the last 10 years. So, I started 2009, uh, 2008 and ended my career 2017. Uh, yan, o ba diba, call center na call center, sinabi kasi mag-theme ano, theme day daw. Oto-oto pa ako niya pag sinabi Harley Davidson ng team talagang, di ba? Susunod talaga ako. Then eventually, after two years of being consistent, uh, yeah, na-promote. into becoming a team manager. Yan yung mga unang taong nagtiwala sa akin. And then, after a while, um, I quit. Ano, Nag-quit na ako sa, sa BPO at nabudol ako ng asawa ko to start my career career in the banking industry. So, nag-shift na ako ng buhay. Ayan, oh, diba, medyo professional na from <laughs> from Harley Davidson ng PEG. Oh, Ayan, yeah, naging, ano, naging bankera na. And then, ito yung time na I was in the verge of giving up. Sabi ko kasi, parang hindi ko namimit yung sales quota ko and all that stuff. Akala ko kasi, pag magaling ka sa BPO, pagdating mo sa banking industry, ma-apply mo siya. Linear lang. Hindi pala, ang hirap. So, three, three years in the making, and then finally, I got my first MDRT uh, million dollar round table na sa ano kasi ako um, financial side bank assurance sa banko sa China Bank yan nakapag-promote pa, no? Okay, so moving on sa so next season ng buhay ko. After a while, I got married. Ayan, this is my second marriage, no? So, uh, my first relationship didn't work out. And then, after such, itong asawa ko, nakilala ko siya sa BPO. And then, Eventually 'yan ng anak, pinanganak yung baby namin via water birth. So full 'yan, walang anesthesia. <laughs> 'Yan, so ayan siya, gustong manganak at 38 years old. Walang anesthesia during pandemic 'yan, pinanganak nga yung baby namin. Fast forward Ayan na. So, this is my family talaga, no? So, as you can see, hindi ko na sinami yung mga junakis ko dyan kasi it's a blended family, no? So, I have my uh, first, yung dalawa kong anak is from my previous marriage and then I have my stepdaughter yung naka-green dyan na stripe. And then, ito talaga yung ano, uh, bunga ng aming Uh, pag-ibig eh, <laughs> baby maybe nasa gitna. And then after a while, yung malapit na matapos yung story ng buhay natin, so ik kung ikakompute nyo, ano parang dalawang dekada yan, <laughs> after a while, wala na ba, Kai? Okay. Ayan, so ito, ayan, I'm also an e-commerce entrepreneur. I started ganito lang, tara, hindi ko may pa-banner. Kasi pag pili-pick up nung GNT Shopee, hindi nila mahanap. So ito yung una naming bahay, pero uh, with the grace of God and yung blessing at yung provision na nakuha namin sa e-commerce, hindi na ganito yung tsura ng bahay namin, no? And then, after a while, um, after e-commerce, sabi ko, ano pa kayang pwede ko i-develop na business? Business mindset yan. So, yan. Yeah, I, en uh, I enrolled sa POBM, uh, Powerhouse OBM ni Coach Liz. I'm from batch one. So, I'm the one of the OGs. Ayan. And then, eventually, it turned out into a beautiful partnership with Kai and Miss kay Coach Days. So yan, yeah, that's a brief introduction of my brief ba yun? Parang dalawang dekada yata yung nakwento ko doon. So I'll turn you over first to Kai para makapagbigay siya ng quick introduction. Hi, good evening. So I am Kai. Luma na yung picture na pinakita ni Vien. <laughs> um, anyway, so this is me. I am an entrepreneurship graduate. So dito sa photos, actually this is my OJT photos, pero yung company na to absorbed me Nung na-graduate ako. But unfortunately, they did not get me immediately. Um, Nakuha kasi ako ng isang, half, uh, isang commissary before. So, nag-work lang ako sa kanila for a couple of months. Then, bumalik ako dito. So, yan. I was a management trainee by that time. But I was the youngest person in the room. And yes, medyo mahirap for people to listen if you are really young. So, after nyan, since I am very exposed to food and beverage... I took my certification in pastry arts when I was 23. Um, dito lang siya sa Quezon City and yes, si Chang Ami ay nasa kabilang section. <laughs> so, when I was around um, 23, I became a teacher, pero substitute teacher naman. Since I've graduated management, I've taught food service management sa kanila dito. And then, nagturo rin ako ng basic cooking to grade 8. So, I enjoyed teaching, but really, business is my thing. So, this one, nagtatrabaho na rin ako sa kitchen as an executive sous chef uh, for a chef kay Chef Edward Pugia. So, we had clients. So, actually, nung binuuko tong presentation, naisip ko, freelancer na pala ako before. But it's not the digital one. So, we had a series of clients. So, yung Om um, Indian Kitchen, right? Yan yung first Client namin, and then last itong nasa left because we got um, absorbed ng last client namin, which gave me the experience in being a corporate, in being in corporate rather. So, this one is the kickoff, and then dito ako na grow talaga. I absorbed a lot of things, so I was able to. get so many from my experiences. Brief lang yung pinakita ko kanina from teacher, management trainee, um, consultant. So yan, yeah, pinagsama-sama ko siya. And that's what, what, that's what I will be sharing you tonight. So dito, I started as a purchaser, then admin, naging operations manager, and then napupunta na ako sa C-level executive. So, etong nasa Yung leadership conference, this one is in Boracay. So, pinapadala lang jan mga business unit heads. But since I'm getting trained to become a business unit head of the Philippines, sinama na ako dyan. And then, yun nasa taas, that was when the time na akala namin, saglit lang yung pandemic. So, we were doing risk management ng mga pang ilang months lang. And we thought, magiging madali. kami pa-heart-heart pa kami eh. But hindi talaga. <laughs> Alright, so... My corporate experience was all about hustle and bustle, pero it was fast. But I was learning a lot. But it is not the life that I want. Eh, uh, na ko yun, nung kinasalaho. So as soon as I have realized that, um, naghanap ako ng ways to have everything aligned, cause I want family first before anything else. So, kaya ba nagkaron ba kayo ng reflection in your life? Umabot ba kayo? Can you please press one? Okay. Okay, marami, marami-rami din, no? So, yun. So, when I realized that na I want family first, gusto ko ma-ano ko muna sila. Uh, unahin ko silang itend to. I looked for ways on how to earn pa din, kahit ganun yung gusto ko. So, what I did, ayan, this was my life, 20 pounds after Corpo. So, if you think yung VAs, picture lang sila ng picture ng gadget nila to flex. Actually, hindi naman. Pero kasi ito lang yung picture ko ng mga virtual office mates ko. So, from Corpo, I started as a chat support. I work night shift. Tapos, naging operations manager ulit ako for a different company until maging OBM freelancer ako myself. So, baka matanong nyo, um, ayaw ko ng hustle and bustle. Pero, kung titignan nyo yung picture, parang puro work lang ako. Pero ito kasi pagkakaiba niya na ngayon. So, I have put my family first. Yung asawa ko, yan, nakapag-travel na kami. I was able to put my hobbies next. And then, yung mga friends ko din, na isasama ko na. So, there. ah uh, yun lang naman yung naging journey ka so far. So, I hope you learn a lot from this three-day workshop. So, next, again. Okay, sige. So, Guys, uh, may naka-reach na yung 100 slots, no? So, sorry na sa mga hindi makakapasok, sa mga kumakatok pa. But, yun nga, again, um, we would want to make this three days talaga worthwhile that you'd be able to implement right after this. But, ang um, request lang namin I mean, for you guys, if you have any questions, I'll try to read sa comment section as much as I can. Um, I want this to be an engaging uh, workshop nga eh, di ba? Hindi talaga siya one way lang na kayo lang makikinig sa akin. But we would want you to, and to, then, to, um, to participate via chat for now, okay? So, let's start. Are you ready, guys? Paano naman dyan? Pa-type ng number 8. Kung ready na kayo. Ayan. Ganito pala feeling na nagwe -webinar. <laughs> webinar okay, sige. Ayan. I got the energy na. Sige. all right let's start. So, yan. Pagpasensyahan niyo ang dami kong screen ngayon. Um, all right, sige. So for day one, uh, of course, how to start project management without formal experience. Sino ba dito ang mga experienced project manager na? Kasi nakita ko kayo na sa comment section mo, most of you guys are upskilling So, ibig sabihin ba, um, partly may projects nang hinanda pero hindi sure kung projects ba talaga yun, or it's a formal or official project that you can consider. Or yung iba din, nakita ko na um, transitioning, no? So, transitioning sila. Yes, yung okay. iba, VA, but again, not sure kung nagka-project management ba sila. Yes, okay. So, for day one, of course, syempre, instructor ang peg, no? may learning objective tayo. <laughs> All right, so number one, understand the importance of mindset. So mindset, mindset lang pala to. Hindi. So ibig sabihin, uh, we would want to be uh, grounded talaga sa foundational, no? Kasi um, project management is, is ano, uh, as we can, as we can um, see, medyo parang complicated siya when you talk about uh project management but in essence simple lang talaga siya but we would want to dig deeper on the mindset or the foundational side of it okay next would be uh identify at the end of this uh, identify the of course yung key mindset nga using the foundational behaviors and lastly by the end yan magkakaroon kayo ng isang pag-iisipin namin kayo kasi workshop nga work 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 din no Mag-iisip kayo na isang project that you will be using for your case study. <laughs> o, oh, di ba may case study ka agad? Alright, sige. Moving on to the next slide. Si Riza kakapromoo. Oh, congratulations, Riza. Camille, no experience. What is a project? Okay, what is a project? So, sino ba dito ang nakakaalaw? Ano ang project? Yan. Yeah. So, sabi ni, this is, ano, according to Miriam and to um, GPT, ay nan sabi dyan, it's a temporary and, uh, endeavor with a start and finish undertaken to create a unique product, service, or result. Yan. Yeah. So, meron daw siyang umpisa at merong finish. So, dun sa mga wala pang closure dyan, no? <laughs> hihingi kayo ng closure kasi yung project nyo may stretch So, dapat may, may closure din. No? Yan. So, uh, importante siya because you will be creating a unique, it could be a unique product or a service or it could be a result or an objective. Okay. Next would be, it also says temporary lang siya because it's time-bound. Okay? Hindi siya eternal. Yan. So, sino ba familiar dito, guys? Can you type 1, yung na photo number 1? Nakikita nyo ba yon? yan. Yung literal na project. Naabutan nyo ba yan? Sino ba dito yung mga 90s kids? 90s talaga. Yan. Naabutan yung project. Naka-folder. Diba? Tapos naka-cocomban. Tapos, yung may border yung kokomban. <laughs> o, oh, hindi na yata kayo makarelate. Ako na lang yata nakaka-relate doon. Anyway, yan. Si Pao. Hello, Pao. nakaka si Pao. That's a project, no? So, mer temporary lang siya kasi pag pinasa mo siya kay teacher, pag binigyan ka niya na, pag inumpisahan mo sa bahay, pag natapos mo pinasa mo kay teacher, may grade ka, end of project. So, similar. And, uh, uh you need to use, uh, you need to, um, complete that project because, of course, bisa doon nakasalala yung final grade, no? Pag wala kang project, hindi ka papasa. <laughs> ba? Diba? So, that's a project, no? In simple, um, meaning yan yeah, translation next would be yung project then it could also involve you know yung mga construction Th those are the before 21st century no ganyan yung project kasi my father who passed away um he is a civil engineer by profession so pretty much um palagi ko naririnig sa kanya before yung salitang project no and even a wedding event if you can see familiar kayo dun sa babae sa lalaki na nasa picture Can you type kung sino yan? <laughs> yan. That, that's Maring Maha. Hindi ako yung event ano niya na, coordinator, pero he's a good friend of ours. Yan, sa isang wedding event, di ba tinago yung kasal niya? So, may first wedding, nandun na kami, but <laughs> miss-miss pa So, yan, even a, a simple event, may it be a simple reunion, birthday, or wedding, it can be considered as an event, as a project. Kasi nga, temporary lang siya, may umpisa, may tapos, at meron siyang objective. And what would be the objective of the project? Kung wedding yan, maging successful na yung wedding. Like, attend at makakuha ng maraming regalo. mag, ano, kung baga mag, mag comply dun sa sinabi niya sa invitation na, we, ano, ano yung sinasabi palagi in disclaimer? We appreciate your pre presence, but more than anything else, your monetary, chemical, <laughs> gano'n na, di ba? So, if that's the objective of the wedding, at malaki talaga yung naikubra, then that project, could be ano, uh, that, that wedding can be considered as a project. Tatawa kayo. Ayan. All right, sige, moving on to the next slide. Yan, of course, pinag-usapan natin yung project, no? And we're here because of project management. Ano nga ba yan? Yan, it's the discipline of planning, organizing, securing, and managing resources. And of course, it aims to achieve specific project objectives within scope, time, and budget constraints. So in all contexts, discipline involves, yan, sinabi dyan discipline, no? Pero ano ba talaga yung discipline? Well, in, in every context naman, discipline involves commitment, of course, consistency, and effort to adhere to established standards or expectations. Okay? Sige, so next would be, yan, so ito, yan na. Do you agree that everyone is a project manager? manager. Type 8 if you agree that everyone is a project manager. Yan. Bakit, no? In one point in your life, I'm 100% sure nakahandle na kayo ng project. No? Like, even dun, kung hindi man ngayon sa corporate um, work niyo sa VA work niyo could be doon sa time ng college days nyo, mga ganyan. So, project management is not just about managing a process, okay? But it's also about leading people. Right? Yeah. So, dyan napapasok yung, of course, as I mentioned kanina, ang project management, it has a cycle. Okay? It has a beginning and it has an end. So, kung umpisa lang yan at walang end, it cannot be considered as a project. May it be a failed ending or successful ending, kailangan makuklose ang project. Okay, sige. um Next. Asan na ba? Ayan, sige, yes. so, I'll turn so, you over to Kai. Hi again, good evening. So, now let's identify the difference kung ano yung general manager or a GM versus a project manager or a PM. So, anyone here, kung meron ba ditong GM at the moment, can you please type one in the chat? Ooh, walang, PM, walang GM. All right, that's fine. So, let's discuss lang kung ano yung GM, no? So, sila yung nag handle ng ongoing operations, yung day-to-day, -day, o kaya yung maintenance. So, usually nasa hospitality, like mga hotels, ganun, meron silang GM. Or kung sa company naman, operations manager. So, sila usually pag corporate operations manager, around 25k to 60k yung sweldo nila. Tapos pag mga hotel general managers, most especially pag um foreigner nasa 100k and up. All right. So, for a project manager, um sila nagli-lead sila ng project from beginning till end. So, they are the go-to person for decisions and sila rin yung contact person of all project coordinators. Also, key skills nila, yung leadership and problem solving. So, you might ask, how much do they earn? Kasi diba, we, nakuha nyo yan sa emails namin the past days, ha? na double your income. So, ngayon, how much do they earn? So, this one, I got this sa OLJ. Alright. So your first, um, that is uh, $1,500 per month. Per month, yeah. And then 40 hours per week, meaning that's a full-time job. So in peso, that is around $84K. Yunasa baba, that is uh an executive assistant, pero walang project management experience na required. So that is $950 per month, around 53 k So, medyo may malaking difference. Sabihin na natin around 30,000. No? So, this one, no PM experience. So, yung project management experience talaga is a skill that you can really, and uh, that can really help your income to go up. Alright, ito, um, project coordinator. A project coordinator works with the manager. Sila yung nagre-report kay manager. So, this one, kung coordination lang yung work mo, It is around 550 to 850 per month. Pag VA naman, na project manager, around 600 to 750. So, alam ko yung second screenshot is for beginners. So, hindi na rin masama. And then this one, eto naka pesos na siya, 200k. But this one is in the IT industry. So, see, ang laki talaga ng earnings if you know how to do project management. So this one, yan, ito naman from Upwork. So less than 30 hours yung first slide, eh, yung first screenshot and that is around 22 to 55 dollars per hour. That's around 660 dollars per week. Tapos yung isa naman yung next Asana. I think this is just project based pero project management siya in Asana. You just need one tool if ever. Ito, yan, mga entry level na to. Medyo malaki talaga kinikita nila, lalo na abroad. But you might ask me, bakit puro online lang? Baka may iba sa inyo ayaw ng online, gusto i-apply sa corporate job, yung pagka-project management. How much should they earn? So, this one, I got this from Job Street. Ito yung data nila. So, di na rin masama. Around 50 pataas. And then, ito yung mga usual nila na salary range if they're looking for project managers. All right. So having said this, just remember that you don't have to be an expert sa project manage sa project na mina mo rather. But it will be helpful if you know yung general parts, most especially no industry. It is essential that the PM has leadership, management skills, and um great resource coordinator, past learner, strong in problem solving, and most the most important skill of all is people management. You should know how to manage people, which will be taught in a bit. All right. Yan. Okay. Sige. So, sino ba dito? Nakasinabi kasi ni Kenjan, kailangan pala pag PM, may leadership or management skills. Sino dito, guys, yung you haven't had any experience leading people? Can you type 7 in the chat? Wala kayong, ano, wala kayong idea. Paano ba mag-lead? Ang alam ko lang, ano, yung sa cheering squad. Mga ganun. Ah, madami, no? So, wait, ha? There's more. I'll discuss that in a bit. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Okay? Si, si Arlen, Maridel, at si Mai. So, yan. Ito muna, pag-usapan muna natin, bakit ka ba nag-fail yung projects? Okay? Okay. Ah, uh, yeah. So of course, yeah, it says lack of commitment, unrealistic timelines and resources. When we say resources, it could be budget or people, no? Tapos 'yan ang daming priorities sabay-sabay ginagawa. Ayun, unclear, hindi hindi sigurado or walang clarity dun sa expectations or dun sa results kasi nga paiba-iba. And lack of big picture. Hindi mo nakikita, hindi hindi nakikita ng team mo yung big picture, okay? Also, bakit nag-fail poor planning and lack of leadership? Okay, so ito according to PMI. If you ha, uh, we will be mentioning a few words. This is coming from PMI. It's Project Management Institute. Sina talaga yung um governing, hindi pa Parang para siyang government governing body na kapag nagpasertify ka talaga don, you will be considered as an official or a certified project manager. But again, hindi lahat ay hindi lahat ng project manager need certification para lang makapag-implement ka Okay? So, sabi ni PMI, uh, according to their, uh, to their uh, data, a failed project usually costs 30% more than the original budget. So, mas ano siya expensive, no? By, by one-third of a fraction. So, ano ba yung mga cost na involved? It could be opportunity cost, unhappy customers, low employee morale, and of course, disengaged team members. Okay? So, according to PMI, uh, sabi pa nila, ito ha, sa buong mundo na ito, sila na nagsasabi, 39% of the time lang nagagawa yung project on time. Okay, nakakapag-deliver sila on a timely manner. But 44% are completed on budget. Hindi pa pumasa, no? <laughs> Nagpasang awang 50. And, overall, 53% lang talaga yung nakakamit doon sa original intent or purpose ng project. Okay? So, now, what would a successful project look like? No? So, it covers three aspects para masabi natin siyang successful project. So, can you type in the, in the chat box, ano yung, uh, paano yung ma-identify if successful yung isang project? Can you give me a word for it? How can you describe a successful project in one word or two words? A realistic timelines, sabi niya, no leadership experience. Ainde, sabi niya happy Objective. client. Objectives Objective achieved. Objectives achieved. Yeah, result achieved, sabi ni Karen. Yes. Productive and engaged members, yes. Happy degrees. The key results. Okay. Sige, but yung totoo, yan, yan, sinasabi niyan, um, uh, lahat ng sinabi niya tama, no? But ultimately, it should cover three aspects. Yan, uh, people call a successful project if it meets the deadline and within budget, but the real questions to ask are, did you really meet or exceed the expectation? Diba? That's the first measure of success. Number two, optimization ng resources. Ibig sabihin, o oh, natapos nga, nag-end talaga, na-close niyo project, but hindi ba nag-suffer yung quality or yung completeness and even the result. For example, no, ah uh, sa bahay, ba, nagpagawa ka ng CRP na tiles mo. Sabi nung, nung contractor mo, ah, tapos na po kasi yan, na, nakapaglinis na sila and all that. Then, after two weeks, no, makikita mo tumplap yung <laughs> natanggal na tiles. ba diba? Hindi po masya sa quality. 'di ba? So hindi natapos. Um so we can say na na-close yung project but it doesn't mean that it's a successful project. Okay? And number three, which is one of the most important talaga, is yung team morale ba and confidence are there or natapos nga yung project pero ang baba ng moral ng team mo, no? Yung talagang, ano, did you have a, a disengaged team Who has played a very important role in the project no so low confidence then right so moving on to the next yeah so in essence dito ituturo how you would be able to manage process or projects and also to lead people because for us a successful project composed of two things no people and process Gone are the days no process lang this is my recent realization, no? Kasi uh, I worked with, in a digital marketing agency. So, sabi ko, I'm a process-driven kasi parang naisip ko kasi, if process-driven ka, kapag may umalis na tao, pero solid yung process mo, like, you have tested it, di ba? May SOP ka pa dyan, na test mo, nagkaroon ka ng iterations, hanggang sa'yo nga, na-solidify mo yung process mo. But, if the people is going to run it, are not fit or are not the right people or hindi sila engaged people, would you have a successful project? ba? Diba? So, now, sabi, ay, kala ko process lang ang project management. Kapag may solid akong process, okay na. Sabi ni Vien, kailangan may people din. E, paano nga? Babalik ako sa sinabi kayo na ni Kai. What if wala nga akong knowledge or experience in handling or leading people? no so i'll just give you a brief background no just a quick storytelling lang dito um i, I used to work in the bpo ah uh, ano pa ako noon di ba ang mga sino ba dito mga nasa bpo para lang i have a quite ano lang grasp of the audience can you type one sa mga may bpo experience or not really bpo kahit yung mga remote work Ayun, ah, yun, madami rin sila. Miss, Easy. That's good. Okay, so quick lang, 'di ba? Kapag agent ka, tapos ang galing-galing mo, hindi ka nila ipo-promote agad ng team manager, 'di ba? Titipid kasi 'yan. <laughs> so gusto nila mo yung resources. So sulitin ka yung mga 'yan, ang galing mo sa process, no? So ang gagawin nila is gagawin ka muna ng subject matter expert. Do you agree? Sino dito yung mga naging SME na? True, sabi ni Sheila. Di ba? Nagawin ka subject matter expert. So, I was assigned to become a subject matter expert. Pero nagko-calls ka pa rin. Ang galing, di ba? Pupull out ka lang yan kapag hindi cue. Avian, oh, mag ano ka? Floor, oh, we were the floor walk. Actually, si Imelda. Floor walk ka, pero ang to syempre ikaw yung ego Wow, shucks. Pag nag-floor walk, feeling mo team manager ka na, no? Pero ang totoo, gagamitin ka lang nila kasi kailangan walang itap yung mga pasaway na agent, no? But yun nga, short story lang, ngayon, bagsak yung siset namin in the last six months. So, being the SME na proactive, na bidabida, kasi may goal back then is to really get promoted. Kasi kala ko, pag na-promote ako, laki agad ng sweldo. Di pala. <laughs> no, so... Uh, ginawa nila is dahil ako nga yung SME and my CSAT is really, really good, ako yung pinag-handle ng project. Imagine, zero na. No, anong project? Ganyan. Tapos ang mga boss ko, Indian. Indians are um, heavy on process sila yung mga agile waterfall kanban sila yung mga ganyang tao no they are techy people and ano talaga sila process process driven and metric kaya sabi ni easy so sabi nila kailangan daw improve yung CSAT namin by 20% so i was just an SME back then so sabi ko paano ko gagawin to so uh, i still accepted the the project even if i am not sure if the team is fully committed kasi mga pasaway din yung mga kasama ko sa team. At alam ko, hindi nila ako paniniwalaan. Kasi I don't have any, I don't have the authority to do so. Kasi subject matter, well, technically sa papel, agent pa rin ako. na ginawa subject matter expert. But I didn't have the lead um lead role. no So, what I did, yung little things na ginawa ko is, um, hinadal ko sila everyday. I painted the big picture to them. No, every day and consistent uh, nag huddle kami, I would ask them to share yung challenge nila and I would help them to address and solve that issue. No, minsan nga feeling ko pinoprolong lang nila para hindi kami mag-login kaagad. But ultimately, yung yung huddle na yon, they feel heard, they feel understood, they feel respected. No. So, um in essence, after quite a while, we were able to really um uh, naging successful naman yung project na yon, no. So Maybe because um, yeah, the the cons the small consistent activity of getting them involved in the process took the entire team to be part of the journey, you no. Know? So they wanted to be part of something that really mattered. And they volunteered their best effort and um yung role nila to and my role back then is to really uh, inspire them to do the job or to do the task. Okay? So next question for you guys. are you a process person or a people person? Can you type one if you are, yeah, dito papasok yung kailangan natin ng clarity, no? First thing is clarity through awareness. So, kailangan aware tayo. Can you type one if you are a process person? And type 10 if you are a people person? <laughs> Ang daming one. O, uh, may isang six. ten, dalawa, tatlo. Yeah, GL. Okay, both ata. That's good. Barely 10 people. Imelda and Neten Uus both. Daw, ata. Mm. Okay. So, wow, it's a good combination talaga. No? Yung iba alam nila na both. Okay. That's good. So, it doesn't matter if you have a well-crafted process. No? Kahit ISO pa yan. <laughs> no, ISO certified pa yan. If the people involved to do it are not engaged, becoming aware of your own preference is a good start. So, it's the first step to becoming an effective project manager. Usually, ang blind spot talaga natin is parang minsan mapapaano ka, ba't ganun? Parang hindi natatapos yung uh, beyond deadlines na ako, hindi ako makapag-create ng, ng result on a timely manner kay client or kay stakeholder. Ano kaya ang problem? Usually, ang blind spot natin is people. Because we are so process-driven that we forget that in order for us to have a successful project, both are essential. Okay? So, managing the process with high standard and excellence is, of course, very important. But, being a good leader is also a requirement. So, doon sa mga process person, don't lose hope. Diba? <laughs> Bibigyan namin kayo ng pag-asa. Yes, here is a boat, Okay, so, yan. Ito lang, I just have to, um, nilagay ko lang siya dito, what is official and non-official authority nga, no, so yung when we say official authority, sino ba dito yung sa current situation nyo ngayon na, yung you are a manager or a leader per se, per role na, can you type 8 dun sa mga official non-manager talaga, may manager na pangalan sa sa kanilang ano, yan, okay, we have Riza, Grace, Bill, yan mga manager, leader na, okay So that's the formal power or right granted to an individual. So alam niyo na ako na explain yung sayang oras. <laughs> Next is yung unofficial authority, no? Ito na. So it's the influence or leadership that is not formally recognized by the organization. So can you name yung tatlong tao na yan? Sino makakapagbigay ng unang tama? Tapos type niyo na rin yung Gcash number. <laughs> yeah, sino yung number one diyan? Yung nasa yan. Ayun, nasagot agad ni Teresa. Yes, okay. Ay, ni Grace. Eh, yung nasa gitna, sino? Would you, can you, ano? Can you guess, sino yung nasa gitna? Si Nels. Alam <laughs> mo, <laughs> ah, actually, hindi ako sure kung si Neil to. Kasi pinagawa ko lang to sa, pina-research ko to doon sa anak kong nasa anong no college. I think, Microsoft. sabi ko sa kanya, hanapin niya si Nelson Mandela. Not sure kung si Nelson to nilagay niya. So, and then Helen Keller, ba? Diba? Sila yung mga taong wala naman talaga. They are not the president or the leader of any organization. But, ba? Diba, they inspired people to take action. ba? Diba? So, I want you to think of a person na nakatrabaho nyo in the past. It could be a friend or a colleague or a teacher or any informal or unofficial leader, no? Who inspired you to give your best? May naisip ba kayo na isang tao? Can you chat can you type yung name niya? Kahit first name lang. Sino may may nakaisip dito nung yung na-inspire niya kayo to be at your best? Si Braille. Ah, father. Oh. Si Kitty, si Jeff. Yan. Okay. So, sa tingin ninyo, no? Angie, Geraldine. What is it about that person who made you want to contribute? Ano yung meron sa kanila? Bakit? Hindi mo sabing yung eh. Pero what is it? Ano yung meron sila that made you want to be part of the project or made you want to do something doctora poi chris doya output okay and how did that person hold you accountable for results did you feel that you were accountable to that person as well yes okay So with that being said, let me just close this. <laughs> close again. Yeah, sabi dito, character is who you are under pressure. Not when everything is fine by Ritu Gatori. Diba? So each person will have a different needs, perspectives styles, work ethics, skills, talents. But as a leader, you need to have a strong sense of character and integrity. Dito. Sino dito yung ano? Yung guilty no nakapag yung anong grace grace under pressure <laughs> wala grace grace under pressure sa so hindi ma-meet yung deadline <laughs> 'Di ba? Hindi dapat ultimately we all had that ano, nagkaroon tayo ng mga ganong moments noon at at medyo cringe. Nahi cringe ba kayo ngayon? 'Di ba? Medyo ngayon kasi very gentle na tayo in our approach, no? Kasi baka matulfo na tayo. But ultimately, no, um it is really yung character, no, under pressure. Doon mo makikita yung totoong tao. Sabi nga sa akin, naalala ko no, pag mag-aasawa kayo, sino dito yung mga single and looking to mingle, ready to mingle? Type 1 nga, para magkakilala na, na tayo dyan. Mga ready, ayan si Apple, ayan, Aldrich. Drop your Facebook link na. <laughs> si Kami. <Cali, laughs> Justelle, okay, marami din. din. So sabi nila, ito tip na to ha, practical tips in life. Uh, malalaman mo yung totoong uh, ugali ng mga mo. Bawa boyfriend mo pa lang mo, or pa lang sa'yo. Kapag kinat yan. Sino dito nagda-drive? Pag kinat yan at hindi yan nagmura or hindi yan nag-dirty finger, that's who he really is. Yan yung character under pressure na tinatawag. ba? Diba? Hindi yung kapag okay lang kayo, holding hands, yung pa times, dun mo makikilala. So kapag nag ano yan, nag bad words yan or nag bad finger yan nung kinat yan, kabahan ka na. Ha? Medyo kilalanin mo pa. Gawin, tagalan mo yung ano, yung engagement period. Sabi ni Angie one, but not ready to mingle. I like it. Okay. So next, napaisip ba kayo dun guys? Yan. Yeah. So, um, I know that most, well, some of you, know, as you mentioned, wala pang hindi pa talaga nakapag-handle formally or the tag as a manager or a leader by role. However, um, we would want to help you. Paano nga ba yun, Miss Win, Miss Kai? Paano ba yun? Walang hirap naman. Sino dito mga college student? Like college tapos or fresh grad? Can you type 1? ito yung mga medyo gustong gusto ko rin kausap eh. Kasi I enjoy talking to you guys because uh, three of my children are college and working now. Anna, Geraldine. Okay. Sige. Yan, di ba yan yung minsang worry ninyo na, hala, parang bata pa kasi ako, baka hindi nila ako maingan. Eh, <laughs> gusto ko sana i-lead yung project kasi sabi nung lain ganun ganun gusto ko na itaas talaga yung erase hand na yung kamay ko kaya lang, hindi sila makinig sa akin. Gano'n ba yung nararamdaman nyo, guys? Yung Gina G kayo, alam yung kaya nyo i-handle. But, kinakabahan kayo because you feel na you don't have the experience to lead people or baka hindi ka nila pahinggan kasi bata ka pa. ba? Diba? So, I'm here to tell you na it's all in the mind. Belief mo lang yan. Paniniwala mo lang yan sa sarili mo. Because, character can be developed over time. Okay? So, ngayon, in this um, workshop, nituturo namin, ano ba yung mga foundational behavior, no? So, ultimately, ito siya. Respect, listen, first, yan. Basta yan, nakita nyo naman na. Binibilisan ko na, no? Para... Yan, maka, makamubuan talaga tayo. So, sige, so... <laughs> let me know, guys, if, ano ba, medyo nabibilisan ba kayo sa akin o sakto lang naman? Can you type one? It's okay, si me Okay, thank you, me Sige. Ayan. Hinga lang ako sa lang. Medyo ano na to eh. Medyo dito na kayo maiiyak. Hindi, eh, hindi. Walang iyakan dito. Sige. So ito guys ha. So during the entire three days, um, I want you to really um, listen and realize ano ba tong mga foundational behavior na to bakit pa ba siya kailangan kasi gagamitin natin siya as we build the project or as we discuss the the yung pinaka meet BT part talaga ng workshop natin. Okay? So first, um, yan, yeah, there are a lot of leadership behaviors or characters, di ba? Ang dami niya, kahit i-GPT niya yan. Bigyan mo ako ng leadership characters or behaviors na kailangan kong gawin. Marami ibibigay yan si GPT. But ultimately, what we would want you to master are these muna. Okay, the five essential. So this comes from experience na rin. Um, actually most of this experience talaga kasi I've handled uh, we've handled quite a bit of people na iba't ibang perspective no yeah so uh we have the top five to master so you can earn the the unofficial or the informal authority you need to engage that you would need to engage your people okay number one show respect okay so so naririnig niyo naman na to no? so respect begets respect So when we say this, show respect, you lead by example. Okay? Um, depending respect, they will pay respect to you because you have the position. Right? You have to show it by example. So you also need to be there to provide support for them. And how does it look like then? Encourage feedback. Okay? You ask them questions, let them give you feedback. And address issues promptly. When I say promptly, hindi yung may problema kayo ngayon, takot kang i-confront siya dahil may confrontation issue ka. Sabi mo next week na lang, hanggang sa nakalimutan mo na. Hindi ganun. You have to address it real time. Okay? So practical examples in the real world. Ha, ito na. So set. Paano yung mapapakita yung show respect na no, if you're handling project? you have to set clear agenda. Hindi lang basta agenda, guys, ha? So, sabi kasi mag-set ng agenda, it has to be clear. Crystal clear, okay? Um... Yan, okay. So, so mga hindi nagsiset ng agenda at nagpapatawag lang ng meeting, please um, have the, have respect. Pay respect din sa mga tao. Okay? Hindi porket you're the leader or you're the manager. is basta-basta mo lang sila ipapatawag. So, uh, because they also, if you want them to value your time, you also need to value their time. Okay? Number two practical is you have to set the meeting in advance. Unless, of course, syempre may exception to the rule, nun. Like yung mga SOS meeting, yung mga pinatawag talaga ng kapitan, o <laughs> ganon. Yan, mga ganon. Okay lang yan. Pero, wag naman yung every meeting na lang, ganon nangyayari. Parang, five minutes before, you really have to set that meeting in advance. Because they, they will appreciate you. Ah, importante pala sa kanya yung time namin. Or binabali pala niya yung ginagawa namin. Okay? So, now, I want you to think of a time when someone you respected. Ito ah. Um, this is coming from my experience na I have to pay the price Just to teach this to you guys, okay? So, I want you to think of a time when someone you respected confronted reality and talked straight with you. Like, kinudfront ka talaga niya, di ba? Pero hindi yung confront, hali ka nga dito, gano'n. <laughs> hindi gano'no. Yung kinausap ka talaga niya eyes to eyes, like heart to heart, even if it's a painful conversation, however you took that feedback in, and you change for the better. Meron ba dito ang ganun sa point ng buhay ninyo? Yung may taong kinonfront kayo at sinabi sa inyo kahit masakit na salita. Pero you took that feedback and improved. Meron ba dito? Can you type 7? Or wala? Ako lang. <laughs> Yan, di ba? So that's one way of showing respect. No? So, even if it's ito pa even if it's crunch time no um no di ba sa BPO sobrang fast pace pag may sinabi si client na gawin niyo to kailangan mag-deliver niyo or kailangan makascade sa team ma-implement walang learning learning curve di ba kapag ang stakeholder mo ay <laughs> di ba lalo na pag mga US clients if they want to to take action on this kailangan makita talaga nila yung result right away di ba um hindi ka pwedeng magkaroon ng excuses sa kanila. So, how can you show respect sa sa team mo no, na nag-handle ng project? Even if it's crunch time, you have to take the time to explain why. Ako pag ganon, before ha, pag may pina-implement si client or stakeholder, um, kahit, kahit queuing kami or like, oh, hindi talaga pwedeng mag-ano, talaga ako like, I just need two minutes to to haggle my team and explain bakit po kailangan. Because we need to be in the same boat. Kailangan maintindihan nila kung saan ako nanggagaling at kailangan maintindihan ko kung naiintindihan ba nila yon yung why ng project. Okay, so importante nyo. So ipaglaban nyo yun. <laughs> Alam ninyo, that two minutes of that time is very, very essential. Ipaglaban ninyo yon. Paglaban talaga. Dumating na tayo sa laban. Okay, sige. So, moving on to the next. Number two. Yan. Listen first. Naririnig yun na ito most of the time. Pero, paano ba natin ito may implement sa project management? So, sabi dyan, you listen first and then you talk less. You listen attentively and you seek to understand. tiba most of the time kasi, tayo mga tao, we are bound to really talk. Gusto natin nagsasalita tayo. Lahat tayo sabay-sabay. tiba -sabay. yung mga anak natin, sino pa dito maraming anak na sabay-sabay nagsasalita? -sabay yung lahat sila, gusto nila, pinapansin mo sila, sabay-sabay nagsasalita. Diba, parang mga pato. di ba? Kasi ganun talaga tayo. Gusto natin ng, ng attention. Kaya most of the time, nakakalimutan na natin mag-pause at makinig. We also need to reserve judgment no. Ito um bigyan a judgmental person no? sa lumang buhay ko. Din. <laughs> Cringe pag naaalala ko yun, ko sa sarili ko. Um most of the time kapag if you are leading the project, feeling mo kasi parang kailangan ikaw lang na kailangan sayo lang sila nakikinig, wala silang ibang kailangan pakinggan. Or most of the time they cannot question you. Di ba? Feeling mo pag nila yung authority mo or yung sinasabi mo is yung ego mo na yung tinatapa. Dumapo tayo sa ego. Yung mga yung yung ego mo as a leader or as the head of the project is being compromised. Or in fact, hindi. Okay. So, syempre, mag-quote na ako sa Bible, ha? <laughs> Bigin niyo ako ng pagkakataon. And sabi na nga, di ba? So, yan, yeah, everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. So, guys, pwedeng magalit, pero slowly lang. Ayun ang sinabi. Hindi naman masamang magalit, no? But, before you get uh, angry, kailangan quick to listen ka, ka, muna. Slow to speak, and then slow to become angry. So, pwede pa lang magalit. <laughs> Magkarapatan tayo. So, generally, grabe ang practical example. Cringe. O oh, yan, di ba? Easy. Cringe talaga. Nahiya ka pag naalala ko yan. Anyway, practical example. Paano ba siya ma-apply if you're leading a project? As much as possible um since nasa virtual tayo no? I think most of us here ay naiintindihan yung digital or virtual thing no Most of the time uh if they can or ako nga ito mandatory talaga no off camera Okay kasi hindi mag magets na nasa virtual settings na nga tayo you have to show off yung camera din. Pero makita mo talaga kung nakikinig siya. Kasi mababay nagpapanggap lang na nakikinig, pero, di ba nagdo-drawing na pala ng mirror, or na dinodrawing yun na yung mukha ko, hindi ko pa alam. Okay, <laughs> yung kuda ng kuda. Yun. So, practical example as well, you focus your attention to the speaker. For example, yung isa mong team member, may sinasabi siya. You have to be intentional, no? As in, kahit nasa camera lang tayo or nasa laptop or computer, look into that person. Diba? Bigay mo talaga yung 100% attention mo. Okay? So, sabi dito, yan nga, you have to intentionally listen. Um, ito, practical din. Halimbawa, may sakit ka, no? masakit yung chan mo, ilang, ling, ilang araw na. Pumunta ka sa doktor. After mo, sinabi mo, masakit po yung chan ko, binigyan ka kagad ng reseta. Ano mararamdaman mo? O sige, yan, yung reseta, mauwi ka na. Ano mararamdaman mo? Diba ay, yun na yun, nagbayad ako ng, well, ng ba 1,000? Nagbayad ako 1,000, tapos ito lang, hindi ako pinakinggan nito. Paano niya nalaman yung reseta? Di ba diba? So, ganun din. Um, you have to take time to listen. Okay? Kasi pag hindi ka pinakinggan ng doktor, di ba sama-sama ng loob mo? ano ba yung doktor? Yung doktor kwak-kwak yata. But yun, make sure that you also understand the problem first. And of course, yun, know, slow down to listen. Alright? Hindi porket tayo yung leader or head, tayo yung palagi nagsasalita. The more we talk less, the better. Okay? Let them speak. Hear them out. Bakit kailangan nang hear them out? Because they are the frontliner Sila talaga yung nasa gera. Okay? Pakinggan mo lang muna sila. Take down notes as, as much as you could. Then balikan mo sila. Okay? Yan. Next would be, yan, number three na tayo. O yan, malapit na. Number three Ito, naririnig yun na rin to. Set and clarify expectation. Hindi lang basta set expectation, kailangan may clarity. Okay? Paulit-ulit tayo sa word na clarity. Kasi yan ang problema talaga natin most of the time, hindi tayo clear. So, yan, yeah, set and clarify expectation. So, you have to get everyone on the same page. Um, you hold kick-off meetings, you document the expectation, and again, nung ko, you encourage questions. So, practical example, ito importante ito guys sa hindi porket for example si ba ito man nasa digital marketing agency um may mga team of, um, video editors ka copywriters ganyan you have to tell them clearly ano ba talaga yung role nila sa si team yun yung role clarity <laughs> Dini-discuss yun kapag OBM kayo dapat nila yung role clarity but ultimately no kailangan clearly alam nila yung role nila, yung contribution nila doon sa project na yun. Diba? If not, magiging malabo talaga, mas malabo pa yan sa sabaw ng pusit na magiging successful because they're just doing the job. Yeah, Apple. Okay, sige po. Uh, clearly communicate yan. Okay? So, when I say hold kick-off meeting, um, usually yung kick-off meeting, ang tawag rin dito is yung project kick-off, project launch, or groundbreaking kapag mga construction, no? So, yon, ah uh, kailangan i-hold yung meeting na yun. Kasi, minsan nagkakagulatan. No? Ay, may project pala. Ay, project pala to. Kasi nga, walang kick-off na nangyari. Walang project kick-off. Parang, nasama lang siya doon sa weekly meeting ninyo. Pero yung talagang, yung gathering na, ito yung project natin, is how it goes. Walang ganun. So, you have to set that. Okay? So, um, yeah. Yung document expectation, what do I mean by this? Importante yung minutes of the meeting. You have to document everything. Okay, bakit kailangan documented? Because, for example, a team member sinabi niya, hindi ko po kasi nagawa ito dahil hindi ko alam. Pero sa MOM mo, na-discuss mo yun. It clearly states na yung role niya at yung deliverable niya on that specific day or time is siya. So, hindi niya pwedeng sabihin at kasama siya doon sa sa email kung saan niya dinistribute yung MOM. Hindi niya pwedeng sabihin na, na hindi ko po kasi alam, no? Kasi naka-document niya, na pag-usapan siya. 'Di ba? Uh, ano ba 'yung pala 'yung sinasabi? Um if it's not documented, it never happened. Parang what stays in Boracay stays in Boracay. But in the uh, project management setup, no? Pag hindi siya na-document, it never happened. <laughs> okay? So, alam niya na, ganun siya ka-importante. Buti nga ngayon, meron ng AI to do the transcribing. Transcribing ba tawag doon? So, Kaya minsan, sila na nag ng meeting. Galing! Talang dati, no? Parang, pag ikaw yung na-assign na MOM, hinang-hina ka kasi kailangan naikinig ka at na same time nagsusulat ka. But, yun nga, ultimately, yun lang naman yung pinaka-purpose ng no? Okay? Next would be, taka lang, lang natin sa so may talking kami pa ako dito. Yan, yeah, sige. Moving on to the next item. next item talaga. Yan, accountability. Yan ang pinaka-favorite ko, no? This is one of my, um, oh, this is part of my, ano, uh, top five sa strengths galop na no? accountability. So, what does it mean? Sino ba dito may idea na ano yung accountability? Yung gets na gets niya, kasi yan ay isa sa mga core values niya. Can you type two? Yung gets na gets ko yan, ako yan, ako yan. Yung accountable, I'm an accountable person. But I take ownership. Number two si Donna, si Angie, Grace, yan. So, pag-usapan natin ano ba talaga siya? Si Pau, yan si Karen. Okay, ano ba talaga siya? Accountability lang naman is... Ito medyo, actually, medyo malalim to for me, no? Kasi, I would want to work with people who are really accountable. No? Um, what do I mean by that? Yung paninindigan ka talaga. Kasi kung hindi ka nila kayang panindigan, sasabihin nila, hindi bigla ka mawawala. <laughs> Yun, in NCNS ka na, no call, no show ka. But, okay, sige, let's uh, dig deeper. Of course, you have to be the model of excellence, no? Uh, there's a sense of ownership, commitment to project goals. So sabi nga, good project managers admit mistakes. Diba? But accountability also means transparency. So sabi, um, accountable people don't need to be convinced of the value of accountability. They seek it out naturally. So, pag accountable people daw, hindi nila kailangan, hindi mo sila kailangan i-convince yung ano yung importance ng accountability. Talaga naturally it would come out of them. Okay? So, um, ayan. One of the few example no, na natutunan ko talaga when I was working uh, in my role before, um, mm, ito mahirap tong gawin, pero I did this because sabi ko, kailangan ko siyang gawin kasi this is one of the major projects that I have. No? Sabi ko, um, I asked the people working in my team for feedback. So, if I'm being an ineffective project leader, So, nagulat sila. No, para I didn't ask it, para lang ma-reverse psychology sila. Yung no? para maawa sila sa akin kasi sobrang ano talaga sobrang crucial yung time na yon. Nandoon kami sa critical path. But, malalaman niyo yun tomorrow kung ano yung critical path na yon. But ultimately parang sobrang down na talaga ako. I don't know if the effort that we that we are putting in as a team is translating talaga dun sa gusto naming objective. So I asked them, no. Hinadal ko sila. Um, I want to know if I'm an, an effective leader. Um, I really wanted to know how, how I'm doing. No? Hindi lang for the sake na maawa lang sila sa akin or what not. Because um, gusto kong malaman kung kumusta kung ba talaga ako sa kanila. No? Natawa nga sila. Sabi mo parang, sabi mo, TN parang tanga. May aura pa ako eh, no? Um, sabi ko sa kanya, I really wanted to know how am I doing because no one is there above me giving feedback. Di ba? Mahi... O oh yan na, diba, nalungkot bigla. Kapag nasa, di ba totoo yan, narinig niyo na ba yan? Kapag nasa rurok ka na daw, rurok na siya kang <laughs> Pag nasa toktok -tok ka na, no one is gonna give you feedback. Kaya nga kailangan may mga coaches ka talaga. <laughs> Kasi sila lang yung makakapagbigay talaga sa inong ng feedback, no? So I asked them that because uh 'yan eh kailangan ko malaman parang I, I want to be accountable to myself and to them. Baka hindi ko na kasi nagagampanan. Kasi if they said na hindi na, then I would have to um step back pause, and check saan ba ako nagkulang. No. So even sa parenting, no, I would ask them sa mga anak. Oo, napunta tayo sa parenting. Practical kasi sabi, practical tips um, would you know na kung gusto niyo malaman kung if you are being accountable pa din sa sa mga anak ninyo, you ask them minsan. How can how can I be a better mother? <laughs> Yun. Tapos na iiyakan na kayo. Minsan matatawa sila pero most of the sila because they never see it coming. Na, yung mga ganong conversation. Pero doon kasi yung soft, yung sweet spot or yung soft spot nila wherein you'd be able to understand you more. Na it's more than just about you being the leader or being the mother sa family, no? But ultimately, yung vulnerability mo na malaman kung yung honesty mo, di ba, na malaman, effective ba? Ho? Kasi if hindi, let me know ano yung kailangan kong improve. I'm here to listen. I'm here to change for the better. Ayan. So, true sabi ni Mi. Nakarelate ba kayo dun, guys? O, ano, kung Tatat, tatatawa lang kayo siya. <laughs> yeah, relate ba doon? So, yun, being a leader, sometimes kailangan mo rin talaga maging honest, no? You really have to be transparent din. Mahirap maging leader, no? M member na lang nga lang ako. Doer na nga lang ako. Okay na pala yun. Pero hindi. Um, most of the time kasi, di ba, yung fulfillment of being a leader, of being part of that project, leading them, not in them into uh, the end goal talaga, yun yung fulfillment eh. Regardless of the hours spent, yung iniyak mo, regardless of that, ultimately yung pinaka-goal mo talaga is you need to get everyone in the same hope. Okay? So, the, yeah, sabi ni Rayma, relate. Yan. Number five. Ayan na, we're down to five. Sige. Tapusin na natin to para makapag-trabaho na kayo at makapagpahinga na ako. Ayan, number five lastly, ito, na-discover ko lang to being, ang empathy ko sa galop, no? If you're familiar of strengths galop, no? Mababa, tawang-tawa nga si kayo na nag-uusap kami. what mo pa nila yan, Eh, parehas kami hindi alam ano, sa empathy. kasi nga, mababa, pero this one thing that I learned, kasi si Coach Liz naman, ang taas ng empathy nito. Itong taong to, kaong to talaga. Yan, na-realize -na ko na kailangan pala talaga ang empathy, no? Bakit? you have to understand and share the feelings, no? Perspective and experience of others. It's difficult, sabi ni Mia. Yeah, Oo, oh, ang hirap. Sabi, siguro ang tanong niyo, ayan, 30 at ni Ruth, di ba? Ang hirap. Parang, paano ba? So, Vin, kapag wala akong empathy or hindi ako, ang tawag sa ganun kaya, empathetic. Empathic ba? Empathic ba? Ano yung apathic? Ko alam eh. Oh, basta yun. ma <laughs> Ayan, sige. Um, ano ba sabi ko na wala ako Sabi doon, sa empathy, uh, eh, paano yun paano, wala ko empathy? So, hindi na pala ako pwede mag-lead ng project kasi nga kailangan ko i-master yung foundational behavior. Hindi. Kaya nga kami nandirito kasi ngayon pa lang, gusto na kitang batukan, huy, kailangan niya. So, paano mo siya gagawin? Ito na, bibigyan na kita kung paano, ha? I-apply yeah, mo na lang sa buhay mo. Yan. O, rin ko, sino din yung mga advocate ng gentle parenting, umaming kayo, validate. 'di ba? Kahit na pag away na 'yung anak mo sa playground, sasabihin mong I understand that you want to get that that toy, but 'di ba pag ganun 'yung mga ng gentle parenting, but ultimately ano ba talaga 'yung validate feelings, no? Yung you would acknowledge them. No, without judgment muna. Again, back in my BPO days, sobrang ganito yung mindset ko before, yung belief ko. Sabi ko, kasi nga strong. Ang ang ano ko noon, ang mantra ko strong independent woman ako. So sabi ko, pag kaya kong gawin, dapat kaya din nila. Empathy and sympathy. Empathy you parang may move, may take action. Parang, Ito sinasagot ko siya. Ay, yes, yung empathy kasi you understand the situation of other people. Pero yung sympathy parang relieve ka na you understand din pero you are relieved na hindi ikaw yon. Pero alam mo ang nangyayari sa kanya yon. Ganon siya. Thank you sa ating Miriam. Hindi Miriam talaga siya. Miriam <laughs> Natapos si kayo paleste, Jo. Si Miriam mo? graduate din talaga. Ah, sa <laughs> <laughs> Ayan, noted po. Sige. So ano ba 'yon no? Um ito, yung bakit may BP nga. Sabi ko, pag kaya kong gawin dapat kaya din nilang gawin. Para hindi ko maintindihan bakit uh absent sila ng yung kaya nilang mag-absent. No, parang hindi ko maintindihan pa sila nag-absent dahil wala mag-aalaga ng anak nila. Parang gano'n. Pwede naman yung ganito, ganyan. Parang sobrang ano ko noon, sobr sobrang, babangan ng EQ ko no Siguro dahil nga ang dami ko nung pinagdaanan ng masasakit. So, kailangan kong i-mask yun. But ultimately, no, um, I didn't understand kung saan sila nang gagaling because I didn't take the time to know them. Kung saan sila nang gagaling. Pero, there's a thin line between kindness and taking advantage, ha. Ah. Kasi pag sobrang bait ka naman, palagi, ay, I understand you, I know where you're coming from, di ba? If I were to put my shoe, mga ganun, ganun. Iba rin naman yung kasi matitake advantage ka doon, okay? What, I, what do I mean by this? It's more of, you have to understand lang muna kung saan ba sila nanggagaling before making decisions or sol solving problems. Pakinggan mo muna sila, Okay? So, yan. Uh, guys, nga, kinukwento kayo na sa BPO days ko. Sobrang ano ko noon. Although, although yung mga taong hinandal ko before, like 30 of them, they are very, baka mayron pa nandito, ah. Nang ko nga. Sabihin nila, plastic nito, hindi mo totoo. Hindi. Well, most of them naman, I feel that I was able to be the leader na, na, um, yung parang, kumbaga, na-touch ko talaga yung buhay nila. Kasi, up uh, uh, until now, 10 years after, ako pa rin yung nilalagay nilang character reference. Tapos, <laughs> no? sasabihin niya, Tia, ganyan, pa-character reference, ganyan. Sige, bio break. Go. Malapit na tayo matapos, kasi kaya na ulit after this. So, sorry. So, going back, yun nga, no, uh, na-cringe talaga ako nung, nung na-realize ko, bak, ano ba yung empathy? Kasi lately ko lang to. na ano napag-aralan uh, or na yung naintindihan, no, kasi nga, I have to, uh, di ba, I'm handling two generations, no, yung mga una ko, tas yung baby nga, and I'm more of a gentle parent na. So, na ako, sabi ko, ang sama-sama ako palang TL before, like, parang, palaging ako dapat yung nasusunod ako yung tama, hindi ko maintindihan, bakit di nila kaya. Alam niyo bang, namin-message ko sila isa-isa, nagsusorry ako. Uh, sorry if I made you feel that way. Nakakahiya ako. <laughs> Tawag-tawa sila. Ano? So, sabi mo? So, sabi nga nila parang, yeah, we understand saan ako nang gagalang. Pero if I could have been more, um, empathic ba yung word? Empathetic, no? Or mas naintindihan ko sila. Siguro mas naging, alam mo yun, mas naging, um, impactful yung pagiging leader ko sa kanila. Diba? Pero 'yun nga, tawang-tawa sila nang ako 10 years after. Kasi nga late. At least 'di ba may closure. 'Di ba kin -loss ko? 'Yan. So, 'yan lang naman. Let's see where am I na ba? Are you learning so far, guys? Wala na akong boses. Nire-reserve ko. Sa kailangan daw hugutin. Yung isa ko kasi anak, from theater siya. So, kailangan daw hugutin yung boses sa sa chan. wag daw dito. So, sige. Practicein natin yan. So, are you learning so far, guys? Can you type number eight? Ayan. Yan yeah, si Denise dito, anak siya nung dati kong Asian. Baka nakikinig pa si Mami Michi, nakakahiya. Ayan. Sige, sige. Si Ida. thank you. Annalisa, Yeah, thank you, Noemi. Okay, mag malapit na tayo matapos at magtatrabaho na kayo. So, before I end this presentation, no, and we will do the work na, let me just give you ito, mga natutunan ko na to sa buhay. Ano ba sabi dyan? Yeah, leadership is not about being in charge. This is a favorite ko si Charles R. Swindle, if you're familiar of him. Sabi niya dyan, leadership is not about being in charge. It's, it's about taking care of those in charge, in your charge. Oh, diba? yan daw siya, according to Charles R. Swindle. And ito rin, um, pandemic ko siya natutunan. If you're familiar of Steve C., no, siya yung may-ari ng um, great deals. So sa Shopee or Lazada, yung mga Shopee mall like L'Oreal, Pampers, sila yung fulfillment nun. Hindi talaga si L'Oreal yung nag fulfill nun. Kumbaga sila yung warehouse na gumagawa nun. Pero all of the brands na naka Shopee mall or Lazada mall, siya may arit na Nakapag-plug pa yan. So sabi niya dito, he was asked, no, dun sa isang mastermind, sabi, uh, how would you know if you have the right team in the project? sabi niya, ito lang sagot niya, parang, oh, nga, no. Diba, parang, Vincent, ang tanong natin, bakit itong sigarilyo ganyan, hindi niya mag-gets, or, parang, hindi niya talaga makuha yung sinasabi ko, or, bakit itong siganto, delayed na naman. Pero, alam niyo, ultimately, no, you have to pause and think, ba, diba? are you the right person, muna, for that project? O, oh, sinong tinamaan dito, yan, type 8, sa mga tinamaan, o oh, ano, right person ba ako? Di ba, minsan nakikita kasi natin yung gawa ng iba. Pero, ang blind spot talaga natin is tayo. Oh, are we the right person first for that project? Are we able to show yung five foundational behavior? Kasi if not, then that's the question why the project is failing. Even if the process is ISO, ano no, certified or ISO, pastong ISO. Ultimately, yan siya. Okay, so I hope you were able to ano no, uh, learn from this session. So, Jan, papasok na tayo sa pahirap. Dahil napagod ako kayo naman, I'll turn you over to Kai. Hi, Alet. So, I guess Vien tugged your heart sa emotional and skills part. Isang project manager. Now we will be going through the methodologies. So remember, these are methodologies that are good to know and they might help you or they may help you uh, navigate project management better. All right. First, the Kanban method. Anyone familiar with this one? Can you please type it in the chat kung familiar kayo with Kanban method? Kung narinig nyo na, yes. Si Rizmar, si Paus, Aldrich, yes. All right, madami. Okay, usually, ito yung itsura ng Kanban. Most of us did it sa school, minsan sa bahay. So, what is Kanban method? So, this one, you visualize work on board with columns. So, balik tayo sa photo may columns siya na to do, in progress, testing, and done. So, this one, meron kang columns. So, dito, you manage ongoing tasks, tsaka ini-improve niyo yung efficiency. And then, this one was invented by Taichi Ono for inventory tracking. So, yun nga, meron kang columns ng to do, in progress, and then done. What I did naman sa work ko, meron akong um, in in progress, stuck, if in case I am stuck, tas meron ding done. So, it's highly customizable. Next would be the lean project management method. Anyone familiar with this one? Ah, sorry, si Richelle, sabi niya parang Trello. Yes, si Kanban parang Trello. So for lean project management method, anyone familiar or sa Lean Six Sigma, meron bang familiar with this? Yes, exactly. May nakita akong term si Joe. All right. Okay. With lean method. So, first you eliminate waste and then you deliver value. Um usually okay to sa complex projects with strict deadlines tapos this is actually a technique. Na pwede mo siyang ilagay to any kinds of methods. Um, ako kasi, I am a certified uh, Lean Six Sigma, pero yellow belt lang. So, yung favorite part ko talaga dito is yung eliminating wastes. Kasi, I can apply it anywhere. Tapos, um, it helps me optimize my tasks. Tapos, yung output kasi, it makes your, um, yung time mo, gawin niyang shorter, pero you give the best result. Alright? So, kaya na pa ako nagbabanggit. What is waste? Ba, eliminate waste. So, anyone here kung ano yung ibig sabihin ng Tim Wood without looking kay Google? Meron ba dito? Usually sa BPO sa BPO to nababanggit eh. Hmm, okay, mukhang wala. So anyway, si Tim Wood kasi <laughs> no, it's not a person. <laughs> pero well, it's a way to remember. So ito yung mga ini-eliminate nating waste in processes so team wood stands for transportation, inventory, motion, waiting, overproduction, overprocessing, and defects. so you may might ask me ano tong mga to. so for transportation, moving more than needed. so I'll give you an example. no Kunyari, hospital setting. so, eh sorry, no not hospital setting. traveling, kasi halos lahat tayo nakatravel naman na. so transportation um, ano yung waste? For example, driving back and forth to multiple stores para lang makapag ng supplies. So, hindi ka nag-optimize ng process mo, hindi ka naglista, pag uwi mo, may nalimutan ka, balik ka na naman. Ganon. Okay, next is inventory. So, having too much. So, for example, you bought too many snacks or too many toiletries. So, ano ang ending? Excess luggage. Bayad tayo kay Cebu Pacific. Mga ganon. Next would be motion. So, for motion, too many unnecessary mental and physical work. So, for example, um packing, repacking. Kasi nga, indecisive ka eh. Hindi mo alam kung tadalin mo ba or what. Hindi ka nag-plan ahead. So, ang dami mong mo paulit-ulit. Next would be waiting. So, actually, yung pag-aantay sa long line sa airport, medyo waste din siya. Waste of time. Next would be overproduction. So for example, nagprint ka ng sobrang daming travel documents. Tipong nagphotocopy ka pa ng dalawang copies ng passport, dalawang copies ng ticket ng airplane, ng in sobrang dami. So yun, overproduction waste. Next would be overprocessing. Another sample would be yung detailed at itinerary mo. Tapos may unnecessary activity ka dagdag. So you thought about the process too much na hindi naman siya kailangan gawin. And lastly, defects, your mistakes that needs to be fixed. So for example, hindi ka nagplano ng na trip mo masyado, hindi ka nagplano agad, pero hindi mo iwanang gamit sa bahay kasi hindi ka nga nagplan. So ano mangyayari? May extra purchases ka pa. So basically, if you will think about the examples that I've thought, that I've talked about, um, yung lean method, ang inaayos niya is yung mga sobrang excess na gastos, sobrang galaw, sobrang dami pag-iisip. So, yun siya. Alright? Next would be waterfall method. This is the most used one. So, ganyan siya. Um, it works in stages, like a staircase. So, each stage must be completed before going to the, the next step. Perfect ito sa mga projects na clear, unchanging, tapos hindi pa iba-iba yung criteria. Other people call it one uh, linear method kasi one line lang siya. So, think about it like a recipe on how to bake a cake. So, hindi ka makakapunta sa third step na kunyari remixing ingredients if hindi mo gagawin yung step number two which is mixing your ingredients first. And like sa example ni Vian earlier, usually sa mga Indians to, ganito yung karamihan. Kasi software, parang pwede mo siya paulit ulit-ulit yung first process hanggang end process. So yan usually ang ginagamit. Lastly, agile method. So ito yung mas madalas ginagamit sa BPO and may mga certifications for this one as well. So anyone here na familiar sa term na agile, kahit hindi nyo alam yung ibig sabihin, can you please type one in the chat? Yes, all right. Okay, marami-rami din. To be honest, before, nanili ako, anong klaseng certification ba kukunin ko? Uh, scrum is, will be discussed later. Ayun, Agile Coach by Profession. Ay, okay, sige. Meron tayo Agile Coach. So anyway, nani- nag- ako before kung Lean, Six Sigma kukunin ko or Agile. I chose Lean na lang kasi mas okay sa profession ko that time. So anyway, si Agile Method, if this is waterfall, yun nasa left. Si Agile naman, um, divided siya into short bursts. So yung paikot na yan ay bursts. So, ang Agile, if you if you type it sa Google, ano ibig sabihin ng term na agile? It means quickly and easily. All right. So, kaya tayo may short bursts. Um, ginagawa to or perfect to for projects na merong evolving requirements, meaning um, nag-develop siya or nag uncertain yung outcome niya. So, perfect example dyan yung mga marketing campaigns kasi pag marketing campaigns, you need to get feedback. Tapos, from that feedback, you develop again. And another feedback, gano'n. So, bakit short bursts? Kasi, again, you prioritize the changes based on feedback. Tapos, you focus on smaller teams. And if you have smaller teams, you have a focused team. And then, continuous improvement siya. So, gano'n na ginagawa sa agile method. So, kung nyari, again, i ko compare ko lang if waterfall method is linear si agile chopped siya into small bursts or sprints so kunyari sa first na sa first na burst eh, oh sa first na sprint hindi na gusto niya feedback let's develop sa second mm, kulang a oh, close na lang pero may kulang pa o oh, gawin natin sa next adjust sila ng adjust hangga't sa makuha nila yung desired na result Alright, may nagbanggit ng scrum earlier. Um, si Agile method kasi, uh, I think it's a it's the base na technique ng iba pang mga methods dito like si Scrum, si Kanban, you can apply si Agile. So itong mga to, they use Agile. But they customized it or inayos nila with what is better for their company. So si Scrum method medyo medyo complicated so for me. So, basta, part siya from Agile siya. Meron lang siyang 24 hours feedback time, basta ganun. Alright, so, medyo marami-rami pa siya. But, remember, yung methods na to can be learned and applied even without a certification. Alright, you build your experience, you make your foundation strong. Meron tayong uh, YouTube if you want to learn the foundation. You can also learn it on the job. So again, you don't need to have a certification. Pero if you have the budget and yung dream career mo requires to have a certification, go you go for it. Kasi magigain gain ka pa rin naman experience. You will learn further pa rin naman. All right? Are you still with me? Can you please type 1 in the chat? Okay. May grace na hand, yes. Sorry, by mistake. Oh, all right. All right. So that concludes our day one. Oh, we are on time. We have two minutes left. Okay. So, I trabaho not know. <laughs> Actually, okay. the takeaways, pa. Pero, do we discuss the homework first? Yes. All right. Coach, pwede po pa-drop ng link? Ah, uh, ho homework, but, but then the, the first one is gonna be done during this call, right? Kasi yes, Coach, kung may time pa naman, pero it they can pass it naman up. No, let's make them do one during this call. All right. Sige, Coach. Again, pa-drop na lang po ng link. Okay, kindly create a copy on your drive, guys. So I hope na sa laptop kayo. That one. Let us know if you could, na, copy it, and then we discuss nai Alright. Can you please click um, the link sa chat? Yeah, it's uh, need, access. need access. Need access. Hold on. Sige. While Kai is navigating the settings, I think the settings they're going you know, view by anyone. Not specific to the org. Um, if there's any point in the uh, workshop, guys, from what Vien shared, what Kai has discussed that you resonated with and learned a lot from, I don't know how my screenshot or note. please feel free to share it on social. Just use the hashtag powerhouse PM 101 Para we'll be able to track it because those who post and share about this workshop and your takeaways, we're collecting and giving points, and then we'll give surprise and um, bonuses at the end of this workshop. So if ever that interests you, feel free to just share on social as well because that will help spread the word about our workshops. And you can right. tag us as well. Uh the hashtag is okay. Let me drop. Okay, now, Kai, ko na mag drop dear no ano link if we're good. Uh, the hashtag. ato Ayan na pala. turn up na ni VN. Thanks. Powerhouse PM101. And you could also tag us. Okay. Dropping the link again. And can you tell me na lang kung ma open niyo? i'm okay. all right so i'll share my screen again Oops. Okay. You can open na, no? Sige, discuss ko lang. So, you will be seeing this sa sheet. So, meron project 1, 2, and 3. So, again, uh, gusto namin kayo i-guide for these three days na makagawa kayo ng sarili nyong case study para sa project management in case gusto niyong i-apply to agad, makahanap ng clients and all. So, for today, kailangan nyo makagawa ng um, parang proposal on what you want to um, do on these three days, for the, for the three days. So, may instruction naman dyan sa gilid. May instruction naman sa gilid na it can be anything na nagawa nyo na before. Pwedeng sa school, pwedeng sa work, tapos project coordinator kayo or part lang talaga kayo ng coordinator. It's best na you are confident doon sa gagawin nyo. Na kaya nyo siyang gawin for a whole three days. Alright? So, to give you an example. Ayan. So, pwedeng ganito. Ito, ginawa ko talaga to for a class before. Pero hindi siya project management. Iba siya. Ginawang ko lang siya para sabay tayo, guys. So, you can make the project, uh, the project title a bit fun or witty or it reflects you. So, yan siya. Details niya, the client needs 2024 business strategies based on their sales performance from 2020 to 2023. So, okay sila sales-wise, but they can optimize, they think they can optimize their systems, Kanyan. So, ano method na ginamit ko? Kanban. Tapos, yung objective ko, yung re end result ko, kailangan meron akong data analysis report para makapag-derive sila ng business strategies. So, that a, that's an example. So, this one kasi nagawa ko na siya before. Kayo, ano yung, yung pwede yung gawin for the three days na confident kayo na no magkagawa niyo ng project plan? If may question kayo sa chat, go yeah. lang. Yes, Coach Days. Yvonne, uh, question? si Yvonne. lang, <laughs> okay. wait. Um, kasi I'm seeing people on the sheet, guys. Um, just make sure before you edit that sheet, kasi that's a template for everyone. Just make sure you create a copy ha, para ano, hindi siya ma-edit. Bakal lang kasi ma-edit. Um, ayon lang naman, reminder. So go to file and then make a copy and then yung copy yung ininame yun na project project nyo, not the template link that has been shared. Yan lang, ladies. Go ahead. Yeah, sige. I have a question for Yvonne, Yvonne. Okay lang po ba kahit hindi siya naging successful project? Yes. Okay lang. <laughs> uh, Tapos gawin as... natin siya successful dito. Uh. We can identify kasi, di ba, kung saan siya nagkamali. Yes. Yes, Mary, oo. Magpa-prompt talaga siya na mag-copy before makita yung file. So, it will be your copy send namin later yung details kung paano kami magkakaroon ng access. Okay. Sige. So for this one, let me just add, no, aside sa sinabi ni Kai, um, you have to come up with that tatlo. We will let, you... magta-timer kami, guys. So, so if all of you are able to, ano na, get a copy of this na, magpapa-timer, time starts tayo. timer, time starts. Timer starts now tayo. So, kailangan seryosohin nyo to guys, ha? So, mag-isip na kayo ng tatlong project na kagaya nga niya ni Kay. Yung confident kayo that you'd be able to be the head of that, that project. It could be past or future or kahit yung current. Kung may current na kayo, again, this is the perfect time para matulungan Bye. namin kayo kasi we will have our... Well, actually, the meatiest part of this ano talaga is tomorrow. But, We want you to think of that na. So, oh, sige, magbigay na tayo. Sabi ni... Sige, sa, sa mga, ano, uh, ready na, we'll start the timer. Siguro, ka, if you can set that to three minutes, kaya na ba nila three minutes? Oo, oh, meron naman na yan before. Meron sila before. Hmm. Sabi naman, Rose... Five naman, ladies. <laughs> Nagmamadali. sige, sige, five. Ayan. Whatever it is, yeah. Uh, Donna, pwede three if you're okay. Pero um, kung ano yung matapos yung in five minutes. Yes. Kahit yung details kasi we will be checking it tomorrow just in case gusto nyo ipacheck sa amin. And Para kung gusto nyo actually... magbigay kami ng feedback. Mm -hmm. um, Ruth, Projects that we actually handle or gawa-gawa lang. It is best na na-handle na mo talaga. Or something na you are familiar. From start to finish. One lang, kaya mo, kung gusto, Ruthie, one lang. Okay lang naman, pero yan yung gagawin mo for the whole days. Pero kasi, kaya tatlo, we want you to practice thinking na ng project titles, detail, ano yung objective. Show them the example. Ayan. Yeah. Ito, ito, ito. Siguro, can I make a suggestion? So, for me lang, if I'm gonna do this activity, para... Um, ganahan ako. I'll maybe the first two, or I'll use a project I did in the past, whether successful or not. But then there's one that I would really use what I learned from this workshop to plan a project that I want. Like, for example, um, for me, so what excites you, uh, BTS 2025, mm -hmm. project plan. Yan. So, and para, as you go through the next days together, um, diba, uh, mezo. Your intention is higher because you know it's something that you want. And if you're doing something that you want, plus you're implementing what you learn here, the likelihood of that project being successful is also higher. Yes. So, just a suggestion you could do that too. Hmm. Another I like you. one would be a uh, no. Um, if meron kayon target na client, para sa mga gusto maging um, freelancer, if meron kay target na client, gusto nyo magpakita ng portfolio, this can be a start. Gawan nyo ng project plan na pwede nyo ipakita sa kanila when applying. So, start na kayo doon. We can actually start the timer while we then. Nakastart na. Ah, <laughs> nakastart ano na ba? Ato, to, tag five minutes ako dito. <laughs> Yeah, but I like your idea that na binigay ni Coach these. If you have captured that, any project that excites you, no, say anything that excites you, gagawin Doable if it excites you. Maybe we could go back a bit to the um uh methods overview slide. the methods wait lang balikan ko sa pina so the methods we have Kanban method we have Lean project management method uh, Jolie yes we will be giving the instructions in a bit Waterfall method and then Agile Here you go. Okay lang Rachel kasi kung saan ka mas comfortable. Kung Kanban lang okay 'yun. last 30 seconds. May questions ba? All right. Okay. Sige, for your work. Um we will be dropping a feedback form in a bit dito, pero please uh share your work dito sa email. So, if you want us to give feedback doon sa mga ilalaki nyo na work for this 3D workshop, uh, paki, ano, add kami as editors. All right. Permission ulit kay Hmm? Permission daw sa kanila ulit. Feedback form? Mm-mm. Na Na-open natin kasi nandun ta pero public yata hindi. Sige. Baka naka-exclusive sa SO. Ah, naka-not share. Nakita mo, Kai? Hindi uh, pa. Sige, wait. Um, day one. ah uh, let me see. Hmm. Um, ayan, okay na. ah uh, can you, ano guys, refresh the link? Hindi naman mababago yung link, di ba? Pag settings lang naman yung binago. Ayon. All good na. Okay. Ayon. Okay na. So while they're answering that, uh what's next? So can we go back to the ano, takeaway slide? Ato nakita na yung screen. Mm, yes. So, again, guys, so while you're answering, or if you're done answering now, we'd love to know, Lang, uh, if you could share in the chat your top takeaways, top three, top five, top 10, whatever resonated with you the most about day one of our PM workshop, let us know in the chat. We'd really appreciate that. And of course, the feedback form is there for us to be able to see. Um, Was the uh, workshop effective? Uh, any points that we could improve on? And so on. Pero quickly lang for this call, yeah. Uh, anyone wanna drop in the chat your key takeaways, please do. And we'll wait for your responses. And of course, kung merong gustong mag-volunteer naman to talk, we'd be more than happy to hear your takeaways, guys. Actually, ladies, kung merong kayong bet na tawagin, you could also do so. Sige, parang bet ko siya. Sige, I've been seeing a lot from ano, sige. Uh any take away that ano nag-resonate na sa inyo or um yung parang aha aha moment sa inyo no. Ayun ah, yun pala yun. 'Di ba? I would want to call on may tawagan ni portion tayo, guys. Ha? Sige. Uh dearly, can you unmute yourself? Oh. Hi, dearly take away po. Yes. Ay, sa akin po yung, ano, be the right person first for the project. And it, ngayon ko nga na-realize yung people plus process is equals to successful project. Okay, that's good. Sige. Nak Nakapag-handle ka na ba dearly before ng pro ng project? hindi ko po siya matawag ng project. Yung parang sinabi niyo po kanina sa mga BPO, yung mga ano, cost-cutting. nag-handle <laughs> nag, parang nag ka ng team, pero hindi ka yung um, formally na tinawag na, ano, parang team leader, gano'n. Pag yeah. meeting si team leader, tatawagin ka, gano'n. Pag-handle ka ng complaints, yung meeting mo yung mga kasamahan mo, yun lang po. Pero hindi siya formal. So, kailangan ko talaga ng confidence. Kasi nalaman ko naman po sa kanila na parang... Kasi nga po, per, ano, people person ako. Talagang inaano ko yung, um, yung ibang tao. Yung mas okay po sa akin na yung pag yung okay ako sa mga kawork ko. Parang sa akin po, ganun kasi. So, parang yung po po nakita na... It's um parang importante po talaga na maging people person ka aside sa talagang yung it's a process or by the book. Yan po. Yes, that's true. Okay, thank you dearly for that feedback or for that takeaway, no? Sige, sino pa? Um, si Richelle, yes. Thank you for raising your hand. Richelle, more Richelle. Um, alam po, good evening. Narealize ko yung kahalaga ng character ng isang hitter. Yung technical aspect kasi pwede mong matutunan sa YouTube, pwede ka ma-train for one month, ganyan. Pero yung character, hindi naman overnight process na nanide-develop mo yung character. So, parang process siya talaga na hindi mo basta na-acquire unless embedded na sa dugo mo na may empathy ka, you know how to be you are a people person. So, yun po talaga yung parang mas mahalaga na i-develop minsan nagagawa mo minsan, hindi. Unlike kapag yung technicalities na tutunan mo, alam mo na lang sa'yo na yan, i-enhance mo na lang. Pero yung character, it's a long-term, long-time na process. So dapat, uh, napakalag, parang para sa akin na ito, maganda yung mga technicalities. Mas maganda yung mga na-discuss kanina ng mga character skills na kailangan i-develop kasi iba pa rin kapag yung leader is may good character. Thank you. Thank you for that wonderful answer Richard no. So yeah no, ultimately, ultimately yung yung foundational behavior or the character itself no. So Richard may follow up question lang ako for you. So since yun yung take away mo no, na kailangan pala yung character building then oh you know, uh, and it's not an overnight process. After this day one, ano yung gusto mong i-develop na character doon sa napag-usapan natin kanina. Can you give me one lang? para sa akin po talaga yung ano yung empathy kasi mahirap talagang i ano yun unless hindi hindi mo mahirap i-understand yung isang ta unless you are under same boat or same shoes so yun po yung kailangan talagang para sa akin na ano, kasi hindi rin agad-agad yun unless parehas kayo na experience magkakaiba kasi tayo ng journey sa buhay magkakaiba ng trials challenges minsan tayo hindi mo maintindihan unless ikaw mismo naranasan mo so yung empathy po para sa akin thank you Yes, Rachel. And hindi lang dahil hindi mo siya na-experience, no? Kaya iba yung magiging perspective mo. But more so, even if hindi mo siya na-experience, you can still show empathy, no? Kung pa paano siya. Is, you acknowledge mo lang na naintindihan mo. Di diba Kaya, kaya nga, di ba yung parang pag may namatayan, practical ano lang din to, sinasabi na, naintindihan kita, alam ko yung malungkot. Hindi mo naintindihan dahil iba-iba tayo -iba ng level of relationship dun sa sa ano, doon sa nawala, no? So, huwag natin sasabihin masyado yung naintindihan kita, malungkot talaga, or alam mo ba, bagong hiwalay sa asawa, naintindihan kita dahil galing din ako dyan. Pero ganito ginawa ko, hindi pwedeng ganon, walang ganon. Iba-iba tayo ng level of relationship, no? Kung siya, hindi siya kumain ng isang linggo, hayaan mo siya huwag kang mag-advise, utang na Iwas-iwasan natin yung nag-advise tayo. Nangyari nga, yung bidabida, -bida, yung, ako nawalan din ako ng no, ano, parang nag-iwalay din kayo, pero ganito ginawa ko, yung mga anak ko talaga, sila lang yung motivation ko, ganto Ikaw, huwag kang mag-look sa dyan, huwag kumain ka, ganyan. palang ganon. Okay, the mere fact that you're there, just to listen and do not give any advice, that's more than enough. Kaya tigilan na natin yung tayo yung pagbida, bida minsan. No? So, that's one way of applying lang yung empathy, no? For, for everyone. Na, Naisip ko lang yun. But anyway, thank you, Richelle. So, Pau, you're raising your hand. Hello. So, thank you sa pag-organize ng libring webinar na to. Kasi, um, ako yung isa sa tipo ng tao na hindi ako certified. Pero I love the way yung mga project management na ginagawa ko na pala siya ever since even pala nung nasa school pa ako. Project-project uh, na pala yun <laughs> na nag-organize ka ng webinars or seminars until such time na naging lifetime career na rin pala siya. So parang recently ko na lang na-realize na pwede pala siyang maging career. And then nakarelate ako dun sa five foundational behaviors na na-acquire ko while doing yung mga projects na yun. So, yun, thank you sa session na to nagkaroon ng clarity na nagdagdag confidence sa akin na magpapasertify na rin as a profession. So, yun lang. Thank you, coaches. Thank you, Pao, for that valuable feedback. At take yung takeaway, <laughs> ano yung ano, what's that one thing na gusto mong dalhin after this kasi sinabi mo nga na ginagawa ko na pala siya. So, kung ginagawa mo na siya, ano pa yung mas nakuha mo dun sa mga bagay na ginagawa mo na ngayon? Yung foundational behaviors, lalo na yung clarifying expectations. Yes. Yun. Yeah. Yes, okay. Are, are you not expect ano ba setting expectation before? Kaya yung yun yung gusto mong i-improve moving forward? Yes, yun yung gusto kong i-improve talaga kasi lalo na kapag multiple projects requires different expectations and yung mga kausap mo, iba-iba rin na expectation. How can we put everyone on the same page lagi, 'di ba? Yung parang ganong challenge. <laughs> Yes, that's good, no? So, you have to communicate that clearly, no? Hindi parket sinabi mo siya ng once, alam mo, naintindihan na nila. Hindi gano'n. You have to encourage them to provide big feedback pa din. Okay? Thank you, pa. Oh, sige. Um, do we have time pa, Coach Days? We need to take a group photo. A group photo na. Yeah, let's okay. do that muna. kindly open your cameras, everyone. So... that was the learnings i hope um it doesn't reflect on our faces <laughs> yeah so touch on the lip tint. and yeah let's use the ano, alam ko, and may q and a pa so it's up to you guys if you want to open that spot pa like five minutes or something um pero yeah, we will see picture muna pala. but yeah thank you for the takeaways we love it take ng yeah. picture smile guys Next, may next page pa. Ayan. Sige, next page. File. Okay, third. And then lastly, okay, gawa niyo, bakit kayo nakatago diyan, guys? So, sige. Ayan, all right. Kakahawit maging artista. Ayan. Okay, thank you. So, let's open the floor for question and answer. Yeah, so we'll give five minutes to be mindful of everyone's time. So, guys, We do have a document that you submitted yung mga questions in sa email. So, maybe for tomorrow siya kasi medyo advanced yung iba. Pero just for the session, like today's call, what are your questions pa to clarify? Go ahead. Yes, easy. Hi. Good evening, guys. Question lang po. Kasi uh, this is going to be new for me. I will be, uh, just a background, um, technically VA po ako, pero then, um, na recently promoted. So, sinabi ko kasi sa boss ko, gusto kong maging OBM. So, pinromote niya ako. Now, ang, ang susunod niya yung papagawa sa akin ay mag-hire ng dalawang additional GA DA to support our team. We are real estate property management team. based in the U.S., um, ano po ba yung pinaka-efficient ng methodology? To be honest, yun kasi yung isa sa yun yung akong reality. Medyo matagal na kung wala na sa corporate. So, I'm only familiar with Sigma. Medyo mm. matagal na. So, hindi ko na alam yung iba. Hindi ko, I I understand the basics, pero, what do you think would be the most efficient? Like, to hire? Yeah, to hire. Yeah. Actually, uh, you need, for me, I'm not sure with Vin and Coach Days, no? Kasi if you're hiring someone, it includes a lot of feedback. So, whatever your method is, mag-bursts ka na lang, then include feedback. Kunyari, si candidate one, si yung una mong na-interview, okay ba siya? Parang ganon. Um, You touch base with your boss, for example, kung okay ba to na-interview mo na una, feedback niya, okay. So, don't punta ka sa next. Parang ganun. Kasi for me, hiring is not linear eh. The process, siguro, oo. Pero this one involves criteria. So, meron kang set of criteria pero hindi yun yung mabibigay ng mga mag-a-apply sa'yo. Hindi siya 100%. So, yun, yun yung para sa akin. Parang you need, you need a method that needs constant feedback. Okay. And yes, pwede mo siyang project dito actually, if you like. Yeah, actually, nandun na siya sa number Hindi ko lang <laughs> alam ko. Alam ko yung objective ko. Hindi ko alam kung paano ko siya I, I hope you gain clarity. But yes, you might discuss it sa We will be discussing. Pero yung sana ma-absorb siya the next coming days. Kayo, Vian and Coach Lace. Vian, you wanna start? Yes. For me, for hiring people, no? isa yan sa, mukha siyang madali, pero in, re in reality, <laughs> mahirap talaga siya. So for me kasi, ang method na ginagamit ko dyan, more of, I'm a linear type kasi, that works for me. No? So if you are, na-mention mo kasi kanina, easy na, you've handled ah uh, meron ka idea sa Six Sigma. So, ano, dun, sa mga sa current role mo, VA ka pa lang, ano yung method na ina-apply mo na kapag if you're handling small projects kay client? Um, in, in my case, this is the first time sa VA role ko na mag-handle ako ng tao. Again, I was recently promoted. Ang background ko is like new BPO. So, I got to the point na operations manager. So, do medyo matagal na yon so it it's almost a decade ago um ang ang usually so ngayon ang kiraan ko ako since I'm a VA talagang puro straightforward lang um gumawa ko ng SOP ah uh, na ko yung role ko um as a administration officer oh. so that's how I had that you know interaction ko um So, for me, based on sa naiintigyan ko, based on methodology, waterfall method, uh -huh. linear, kasi gumawa, lang lang ako. gumawa ko ng SOP. So, ako yung gumagawa, simulat ko ganun para maipasa ko yung trabaho. Uh -huh. So, this is really first time for me. I think more Not of a linear bit. nga, no? Kasi if nagawa mo na yung SOP, na-close mo na rin yung SOP na project? Or yes, it's... yes, ganun. Uh, and yung ginawa mo siya pababa lang, like waterfall yeah yeah kasi it's a process mm -mm. so yun so, so If that's the method that you have tried, di ba? Of course, ayong nating mas pa-complicate pa niyo. We would want clarity than, than complications. So, so kung yun na, yun na apply mo. Again, guys, these are just methodologies. Ha? Coming from project management institutions, so, hindi naman tayo graduate dun lahat. No, so it's good lang na ah yung palayon, yung palayon. So it's good to know, but it doesn't mean na yun na talagi yung lalag ko lalagyan niya siya ng pangalan kasi more or less ginagawa niya na siya hindi niya lang alam na may pangalan pala siya so if if that's the case na ginawa mo siyang pababa then you can do waterfall diyan para do sa mga susunod magkakaroon kayo ng better understanding guys sige ano na to behind the scene mangyayari bukas preview pala lang tomorrow uh, wait. sige teka share screen ko. Na, guys, na-over ano ba kayo? Kumusta yung ano nyo sa methodologies? Ay, hindi to ano guys, uh, tinuro yun ni Kai para lang makita nyo. Ah, yun na pala yun, yung pala yung lean na tinatawag. But Pero hindi okay. siya end all be all. Hindi siya hindi siya strict. Project management is very customizable. Pero today we taught you the basics, yung foundation on what you know, what you should know, what you should have. Pero ito yung for day two. Yan. So, for day 2, mas maiintindihan nyo siya dahil kung gumawa kayo ng uh, yung projects nyo ngayon, uh, tomorrow easy, ang malalaman mo is yung project life na talaga. So, paano natin bibigyan ng buhay <laughs> yung project na yan, na So, gagawin na natin siya tomorrow. Pati yung mga ginagamit na tools or pinaka-foundational tool lang to bibigyan namin, guys. Ha? So, no fancy ano dito just the basic, the foundational pa rin para magagamit nyo siya kapag uh, pumunta kayo doon sa much more, um, yung mga paid tools na and whatnot. Number three then ito na, yung project schedule, more or less, ito mas maganda, mas maintindihan mo to easy to na ayod pala yun. So, lalagyan natin ng structure bukas yung mga dati nyo nang ginagawa or yung mga current na ginagawa nyo. And of course, yung pinaka-importante yung the house and why of project execution. ba? Diba? So, yan siya tomorrow. So, okay. yeah. For tomorrow, guys, I need you to really uh, come in prepare kasi bukas medyo ano to, um basagan ng utak, ano <laughs> basagan ng utak. <laughs> ano wala. Um medyo talaga may may mga ano, brainstorming, brain dumping na mangyayari tomorrow, but ultimately bukas ninyo siya, mas maiintindihan na ayun Ay, pala yon. Okay? So the five I'm sorry, groups. I'm sorry, go ahead. Um, are you gonna ano ba, wrap up na, Vian? I just wanna address Easy's question quickly. Um, yeah, go ahead, coach. Just because baka she needs it, you know, done sooner. Um, so just going back to your question, dear, if this is your first time to hire, um, you know, exclude the ano, methodologies muna. Pero kung gusto mo ng sagot, ako I would say mix ako ng lean and agile kasi I always iterate eh. Um, but then just to answer your question, paano ka mag-hire or um, ano yung next steps mo kasi grammar siyang project. Um, before you even hire the person, you need to be very clear on what is being delegated. Iklaro mo sa client mo yun. Okay, what is, okay, VA ulit. Pero yeah, what exactly are we delegating to these two people that we're gonna onboard? Um, what's the scope of the, and the uh, responsibilities of the role? And more importantly, what's the expectations for that role? What's the measure of success? How will we know na itong VA na to? nahihit na yung dapat yung magawa dun sa scope ng responsibility niya. And then secondary na lang yung ba, diba, the knowledge and the skills. But then it's important na you also look into um, the character of the person that you're hiring. Their, ano siguro, ako at least I also look into, kay, like where do you see yourself three years from now? Kasi I want hire long term. Especially if the clients want hire long term. So pag nakita kong, ay, pag sagot pa lang like next year, may sarili na siyang ahensya. Ah, uh, okay. So baka not not good siya. So you also need to align lang. So kung stepan ko, I will. So mga OBM, alam naman to, we create the role clarity document or for our doc, which is really just a doc, parang job brief, but then it really focuses on clarifying from the get-go what's the expectation for this role para initial interview pa lang ilapag mo na. And then anyone who's gonna apply sees the requirements and have self-identified na, okay, they can fulfill that. And then the second interview it's more on aligning na lang yung goals nito, yung values nito sa what's currently ongoing sa team and objective ni client. So I would start there. So hope that helps you. Easy? Yes, thank you. Thank you coach. Coach. Um it's a start. Thank you so much. You're welcome. Go ahead, Bian. Sorry dear, continue. Actually yung kinunta ni coach initiate na yun. yung gaining clarity ng expectation ng stakeholder mo or we call it stakeholder or client, no? So, pwede nyo yun yung ginagamit natin. Stakeholder or client, you have to set expectation. Ano ba yung objective ng i-hire mo? Uh, ano yung measurement? Sila ba dapat ba? Wa? Sinabi mong VA, di ba, for real estate? Like, a general VA ba yung kailangan nyo? A tech VA ba? Ano yung mga expectation ni client mo? Not only your expectation, ha? kasi di ba you will be handling these people? but more so, ano ba yung hinahanap, yung objective ng client mo? Okay. Kasi baka bias lang tayo. so you have to, ano din, uh, of course, dahil sila yung talaga yung um, nagbibigay sa atin ng, ng project or ng work, you really have to consider the, ano na, um, objective ng stakeholder. Ayun. Thank you. Thank you. All right. Wala nang questions? If wala na, I think we're good. Meron mga habol? Going once, going twice. Sige, I think na-maximize ang ating brain cells for tonight. So, that's just day one, guys, because the meat of this workshop is gonna happen tomorrow. Same thing, slots are up to 100 lang. So, <laughs> 7.30 bukas na yung room, bando na kami, pero we admit everyone 7.45. So, as long as 7.45, bandyan ka. Pag in-admit all, unahan na lang yun. So, Hopefully you'll be there on time and we shall yeah. see you tomorrow. And yeah, anything you'd like to say, ladies? Keyboard Warrior. <laughs> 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 okay. Yeah, I think we're good. Um your assignment, you guys, if you want us to review that, um just send it to the email, hello at systemizeops.com with a link. Um, I think yung sa feedback form then yung mga sumagot, yung link sa inyo. And of course, um, as a thank you, Siguro, we'd really appreciate it if you could share your takeaways on social as well so more people will be aware about this workshop and maybe we could do another run next time. Alright, thank you everyone. Have a great evening. Thank you Vian and Kai for the learnings today. We'll have two more days, guys. So we'll see you. Bye. Yeah. Bye. Bye.